Isa nga sa mga tanong na lagi kong natatanggap ay kung paano nga ba maging isang English teacher dito sa Spain. Bago ko sagutin yung katanungan na yan, ay disclaimer lang. Ang information na ibibigay ko nga pala ay based lang sa experience ko at based na din sa mga nakalap kong information from my friends na nagtatrabaho din as an English teacher dito sa Zaragoza, Spain. Bago nga ako pumunta dito sa Spain ay sinigurado ko munang i-secure lahat ng documents ko from the Philippines na sa tingin ko ay makakatulong sa pag-apply ko ng work dito. Once na ma-establish na yung mga documents like residence card and social security number para makapag-work legally dito sa Spain. Sa Pilipinas kasi meron akong almost 6 years of teaching experience kaya naman naging malaking factor yun nung nag-apply ako dito. Bukod nga dun ay kumuha din ako ng mga online courses and teaching certificates. So ito yung mga usual qualifications na hinahanap ng mga schools and academies dito sa Spain once na nag-apply ka as an English teacher. Number one, kailangan meron kang at least C1 CEFR or Common European Framework of Reference for Languages Certificate. Napakalaking bagay nga ng certificate na yan, lalo na kung wala ka pang working experience dahil malaki ang chance na ma-hire ka once na meron ka niyan. Very helpful din yan, lalo na kung gusto mo rin makapagturo ng mga students na may higher level or even adults. Another thing na kailangan meron kang nakahanda ay ang COE or Certificate of Employment for Proof of Experience and Other Teaching Certificates. So, yung mga documents na yan, kailangan nakahanda yan para kung sakaling hanapan ka after ng interview ay meron kang maipakita. Meron kasing mga schools and academies dito na once na mapatunayan na legit ka at lahat ng information na nakalagay sa curriculum vitae mo ay hindi na nila hinahanap or tinitingnan yung COE mo and other teaching certificates. Kailangan meron ka ding any Bachelor of Science degree para makapagturo ka dito sa Spain. And another thing, teaching experience is a plus, lalo na kung Cambridge English. And kung wala ka pa namang experience sa teaching, kagaya nga ng na-mention ko kanina, mag-secure ka lang ng kahit C1, CEFR certificate, and malaki na yung chance and possibility na ma-hire ka. And wag mo din kakalimutan yung residence permit o yung residence card mo. And kung sakaling on process pa naman yung card mo, pwede mo namang i-explain. And instead, ipakita mo yung new resolution letter o yung meron ng NIE number mo. Once na mapili ka o ma-hire ka na ay kailangan asikasuhin mo kaagad ang pagkuha ng social security number dahil hanggat walang social security number ay hindi ka makakapag ng contract. And that's it. Yun yung mga basic requirements na kailangan mo kung mag apply ka as an English teacher dito sa Spain.